Magandang araw sa ating lahat. Ako po si Chona at tayo ay magkakasama dito sa programa kung saan mga kabataan ng bida. Ito ang Kaya Mo, Kaya Ko Rin. Kung ang hanap mo ay inspirasyon, panibagong pag-asa, lakas ng loob sa pag-abot ng mga pangarap mo sa buhay, ito ang programang para sa iyo. Sa pamagitan ng pagbabahagi ng mga kwento ng tagumpay ng ating mga guests, masasabi din natin kung kaya mo, kaya ko rin. Ang paraan para magkaroon ng masayang buhay ay ang pag-iisip para sa ikabubuti ng kapwa. Ang totoong mayamang tao ay ang mga namumuhunan ng tao at hindi ng pera. Kaya kung gusto mong maging masaya, matuto tayong mabuhay para sa iba. So ngayon po, panibagong aral na naman ang ating matututunan mula sa ating guest. Dahil ngayong araw, inimbitahan po natin ang isa sa pinakamagaling na mga MC sa IYF Philippines. Dati rin po siya ang Good News Corps volunteer sa South Korea at ganun din po sa Japan. Kinagagala ko pong ipakilala sa inyo si Ma'am Mancent Marjorie De Los Santos. Hello po, Ma'am Marjorie. Hello everyone, ako po si Mancent Marjorie G. De Los Santos, and I am actually one of the official MCs ng International Youth Fellowship. And of course, gaya ng sinabi ni Miss Chona, I am also a former GNC or Good News Corps overseas volunteer sa Japan at saka sa South Korea. So right now, I am 26 years old po. Nabalitaan ko po na nagkaroon kayo ng Philippine-Japan Festival recently. Congratulations po sa successful Thank you event. so much po. Yes. Ma'am, gusto ko lang po itanong, ano po yung purpose ng pag-organize po ng ganitong event para sa mga kabataan? I am a former GNC to Japan. And habang nandun po ako sa Japan, I learned a lot of things. And while I am GNC there, parang nagkaroon ako ng puso na, dapat marami din mga kabataan na galing sa Pilipinas ay may experience ng gaya ng na-experience ko. One way is to have this Philippine-Japan Festival. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako na parang at first, imagination lang siya, pero naging parang concrete or naging natupad yung ganitong klase ng pangarap. So through Philippine-Japan Festival, we believe that there will be a lot of youths in the Philippines na pwedeng magbago. Sa Japan. Ma'am, ano po yung mga usual na events na inihahanda niyo po, especially sa mga kabataan? IYF is a global youth organization. So we conduct different kinds of events and programs para yung mga youths ay mabago. And one of it is gaya ng PhilJap Festival. Meron din po kaming High Korea wherein we are teaching students or youths, Filipino youths na matuto ng Korean language, tapos Japanese language. Then meron din po kaming Mind Education Specialist Training para sa mga youths. Meron din po kaming World Camp, English Camp, at marami pa pong iba't ibang klase ng activities para ma-enhance, tapos ma-edify yung mga skills, and of course, para mabigyan ng opportunity and chance yung mga kabataan natin dito sa Pilipinas. Madalas po kayong nag-MC sa iba't ibang klaseng mga events. So, habang nag-MC po kayo, syempre maraming mga experiences din. Ano po yung pinaka-unforgettable experience nyo habang nag-MC po kayo? One time, while I'm MCing, parang there is this event like nagtatanong tayo sa kanila about sa reflections nila and about kung ano natutunan nila sa program. So one funny thing is that habang nag-spotlight ako, bigla kong na-spotlight yung regional director. So in the feeling like, oh my God. So, na-starstruck ako, tapos na-blanco na ako, di ko na alam ang gagawin ko. Parang nagkaroon ako ng ganong puso. Tapos, thank you po ma'am. Thank you po ma'am. Parang gumanon na lang po ako. Pero, you know what, after that, nag-chat yung regional director sa akin. And sinabi niya, ma'am, can I give
closing remarks, sabi niya sa akin. Pero actually, wala yun sa plano na magbigay ng closing remarks. And then after the closing remarks, alam niyo po anong sinabi niya habang nagto-closing remarks siya. Sabi niya, while I'm listening to IYF lectures, ganun, sobrang nabago yung pananaw ko sa buhay, ganun. Tapos, dati, ayaw na ayaw ko yung mga PDLs. Ganon yung sinabi niya. Pero, while listening to IYF, I could see that ako pala yung pwedeng maging agent of change sa kanila. Tapos, ako pala yung tao na kailangan i-embrace sila. Tapos, kailangan ko silang ma-meet heart to heart. Habang narinig ko yung salita niya, ganun pala. Habang nag-MC ka pala, hindi yun para sa'yo kundi para sa ibang tao, wherein while you're emceeing, pwede kang magbigay ng ibang klaseng changes, especially in your heart and spiritually, and of course, emotionally din. Pwede natin silang mabigyan ng ganitong malaking changes, and in that small change, we can see that the world will also change. Thank you very much po. Ma'am, habang nag-MC po kayo, ano sa tingin niyo po yung pinaka-fulfilling while doing this? Yung pag-MC is actually hindi para sa magagaling magsalita, hindi para sa mga fluent sa lengguwahe, ganun. Tapos hindi para sa mga matatalino. Pero yung MC pala is para sa mga taong pwedeng makakuha ng puso ng ibang tao. So habang nag-MC po ako, parang, syempre, hindi po ako magaling, hindi naman ako magaling mag-English, or kahit anong bagay, hindi ko pwedeng sabihin na matalino ko, ganun. Pero habang nag-MC po ako, habang trinatry kong kunin yung puso ng ibang tao, yun yung pinaka nakaka-fulfill po sa lahat ng bagay. Ma'am, naging volunteer po kayo. Katulad ng sinabi ko po kanina, naging volunteer po kayo sa South Korea and sa Japan. So, first, let's talk about South Korea. Ano po yung naiwang impression sa inyo ng South Korea? Actually, yung mga imo po sa South Korea or mga auntie, mga tita, sobrang caring po nila, wherein parang magulang na po sila. So, especially when I went to South Korea, mag-isa ko lang po. Tapos mag-isa ko lang pong Pilipino sa pinag-i-stayan ko. Pero pag nag-stay po ako doon, alam niyo po yung mga gamit ko, yung mga damit ko. Gusto nila sila yung maglaba, gusto nila sila yung mag-fold, ganon. Kasi di ba nakakaya po sa part natin, pero sila, hindi, ako na, hindi po imo, hindi po auntie, ako na lang po, parang ganon. Tapos there is also one time, pumunta po kami sa field, naglalakad po kami doon. And then, habang naglalakad po kami doon, tinawag ako ng isa kong imo. And then, may nakita po kaming clover leaf. Yung 3-leaf clover daw ay happiness. At yung 4-leaf clover naman ay luck. So, habang naghanap po kami ng 4-leaf clover, biglang nag-shout yung branch manager po namin doon. Tapos sabi niya, why are you looking for 4-leaf clover, which is luck? Wherein, nasa paligid naman or sobrang dami naman ng happiness dyan, which is the 3-leaf clover. So, habang iniisip ko po yun, ako yung taong lagi akong tumitingin sa luck. Tinitingnan ko yung future ko, dapat maging ganito ko, ganyan. Pero, dinidisregard ko na pala yung happiness ko. Dinidisregard ko na pala yung tao nasa paligid ko. Dinidisregard ko na pala yung mga gustong-gusto kong ginagawa dahil sa luck na hinahanap ko. Bakit niyo po naisip na mag-volunteer ulit sa Japan po? Pumunta po ako sa South Korea twice. And 3 months po yung pag-volunteer ko doon. And actually, yung volunteering life or GNC ay dapat 1 year. Tama po. So, parang sobrang nabitin po ako doon. So, nagkaroon ako ng puso na, kailangan ko munang mag-GNC pa. And then, saan po ba ako mag-GNC? Kasi kailangan ng 1 year kung mag-stay doon. So, nagkaroon po ako ng puso na, gusto kong pumunta sa China. Gusto kong matuto ng Chinese. Nagkaroon po ako ng puso. Or, gusto kong pumunta sa Burundi
or somewhere like French-speaking country. Nagkaroon po ako ng ganung puso. Pero habang sinasabi ko po yung puso ko na yon, biglang sinabi sa akin ng mentor ko na, why not learning Japanese? Sabi niya pong ganun. So, kasi siya po yung mentor ko and I don't know and I don't have concrete plan. So, I got the heart like, okay, just follow his plan and just disregard my own plan and try to follow his plan, and then maybe I could be better, or yung situation is magiging mas maganda kaysa sa pagpunta sa bansa na gusto kong puntahan. Kamusta naman po yung mga naging experience nyo habang nag-volunteer po sa Japan? Ano yung pinaka-unforgettable experience nyo? Actually, nung nasa Japan po ako, maraming activities yung ginawa ko. And one of the activities that I did is Christmas cantata. And then habang nagko-Christmas cantata po, ginawa po nila akong parang lead or parang main role. So ako po yung parang naging ana nila. Actually, yung mga Japanese ay parang konti lang yung uma-attend pagdating sa mga ganun. Pero actually, ang ginagawa po namin is nagre-rent po kami ng sobrang malalaking mga, what do you call that po, mga theater, mga 3,000, 1,000 sitting capacity. Pero pag nakikita mo, mga 220, 30, may time pa nga na less than 10 pa yung attendance namin. Pero tinutuloy pa rin po namin nagkakantata. Alam niyo po ba kung bakit? Kasi sabi ng branch manager po namin sa Japan, sabi po niya, kahit isa lang yung manood sa atin, pero kung yung isang tao na yun na habang nanonood ay magbabago, habang nanonood ng kantata natin, magbabago yung puso niya, then that is greater success. Parang ganun, greater success rather than 1,000 yung nanonood sa atin, pero ni isa walang nagbago. Pouring your heart, spending a lot, mag-i-invest ka ng sobrang daming oras. Syempre, magka-practice po kayo, mag-i-invest ng pera. Yes, And it doesn't matter kung gaano karami sila, but what matters is the change that will happen to them. Kasi tulad nga po ng sabi nyo kanina, through this event, it can change the people and it can also change the world. So, ma'am, sa tingin niyo po ba yung volunteer program ay naging investment po para sa sarili niyo or naging investment para sa iba? Nung una po, actually nagkaroon ako ng puso na mag-volunteer ako para sa ibang tao. Kasi yun po yung parang naging motto ng GNC, Goodness for Overseas Volunteer. GNC, Goodness for. So, it's like, exchange your youths for their hearts. So, habang tinitignan po natin yung motto na yun, parang, investment ng ibang tao to. Kasi mag-exchange ka ng time mo, ng effort mo, ng pagkabakabataan mo para sa ibang tao, para makuha mo yung ibang tao. Pero habang nag-volunteer po ako, nakita ko na while I'm giving, parang twice or thrice, may mas marami yung natatanggap ko. So habang nag-volunteer po ako, I think it's not an investment for other people, but it's actually investment para sa akin. So, yung GNC Life po, actually marami ka talagang matututunang bagay. Hindi lang yung lengguwahe, hindi lang yung culture or tradition. Hindi lang din yung mindset, pero isang matututunan mong bagay is yung puso ng ibang tao para sa'yo. Yes. May kasabihan po na yung pinaka-best investment ay ang pag-i-invest sa ibang tao. Ano po yung masasabi niyo tungkol dito? Pinaka-best na investment ay pag-i-invest sa ibang tao. Tama po yun. Kasi, una, nag-i-invest ka para sa ibang tao, pero habang nag-i-invest ka para sa kanila, is nakukuha mo yung puso nila. At for me, the most fulfilling thing is to get other people's heart. So, ma'am, I think katulad na yung sinabi nyo kanina while you were a volunteer in Japan, naisip nyo na
kayo yung mag-i-invest kasi mag-sacrifice kayo for a year, mag-sacrifice kayo for not just for a year but more than a year kayo nag-sacrifice, let's say sa Japan and South Korea, and then at first you thought na ako yung mag-sacrifice para sa iba, but what happened was different. It's the opposite, kayo yung nag-gain. So nung nasa Japan po kayo, may like specific experience po ba kayo na nasabi nyo na ito yung way na nag-sacrifice. I thought I was gonna sacrifice for others, but in return, ako yung nakagain ng sobrang madami from them. Usually go to Rojinho or yung place wherein nandun po yung mga matatanda na. Doon po kami pumupunta madalas, tapos nagsasayaw po kami doon, kakanta po kami doon, nakikipaglaro po kami sa mga matatanda. At first, nagkaroon ako ng puso na pag pumunta kami sa Home of the Aged, dapat silang maging masaya kasi wala nga yung pamilya nila. Dapat ako maging pamilya nila. Parang ganun po yung naging puso ko at first. Pero habang nandun po ako, kasama ng mga matatanda, actually ako po yung tipo ng taong ayaw na ayaw ko sa hospital. Tapos parang natatakot din akong sumama sa mga matatanda. Pero kailangan kong baliin yung puso ko, di ba po? Kaya habang pumunta po ako doon as a volunteer, sumasayaw ako, kumakanta ako sa harapan nila. Then suddenly, mayroong isang matanda, tumayo po siya, tapos niyakap niya po ako. So habang niyayakap po niya ako, nagkaroon ako ng puso na, nakakaiyak naman, wait lang. Nagkaroon ako ng puso na, yung happiness pala na binibigay ko sa kanila is much better yung nakuha kong happiness dahil sa pagyakap ng matanda na yun. Actually, hirap na hirap po siyang tumayo. Pero bigla siyang tumayo, tapos bigla niya akong niyakap habang kumakanta po kami sa harapan. So, parang yun yung one thing na sobrang kinakagalak ko habang nag-GNC po ako dun sa Japan. Yes. Tears of joy. So, yeah. I think marami po talaga kayong mga unforgettable experiences while you were in Japan. Yeah, gaining the hearts of the Japanese people. Thank you so much po for sharing. Sa maraming mga pagkakataon po na naging volunteer kayo, naghahanda ng mga events para sa mga kabataan, nag-MC sa iba't ibang events, ano po yung naging impluwensya nito sa inyo? Influence. Actually, right until now, I am still a volunteer here in Quezon City. So, nandito po ako sa IYF head office po namin, nagpo-volunteer ako. So, habang ginagawa yung mga iba't ibang programs na yun, yung isang naging malaking impluwensya nun sa akin is that actually yung paningin ng ibang tao sa akin ay sobrang nagbago. Actually, before, akala nila ako yung brat, yung masamang babae, yung parang ganun yung paningin ng mga high school friends ko. Ganun. Pero habang nakikita nila akong nagvo-volunteer, gumagawa ng iba't ibang programs para sa mga youths, nag-MC sa harapan nila, habang tinitingnan nila ako, parang naging angel-like na ako sa paningin nila. Ganun. Tapos, there are times that nag-chat sila, uy, please help me with this, with that. Nagkumukuha sila ng advices. Kaya sa tingin ko, sobrang naging malaking impluwensya na ng mga ginagawa ko inside the IYF sa mga ibang tao, especially sa paningin ng ibang tao para sa akin. So, ma'am, ano po yung maibibigay niyong tip sa mga kabataan natin tungkol sa pag-i-invest nila sa oras nila or pag-i-invest nila in anything, like their skills? Ano po may papayo niyo sa kanila? Actually, may nabasa po akong isang article before wherein it's like the article from Mr. Covey, Stephen Covey, if I'm not mistaken. Sinabi niya is, may 4 daw na types ng pag-invest ng mga kabataan. Una is pag-i-invest sa urgent and important. Pangalawa is pag-i-invest sa unurgent but important. And pangatlo is not urgent and not important. Not important and
urgent. Kaya magtitingnan po natin, di ba madalas po tayong nag-invest ng time natin sa mga bagay-bagay na unimportant and not urgent. For example, sa pag-scroll lang sa Facebook, panonood ng kung ano-ano sa television or sa YouTube, hindi naman siya urgent at saka hindi din siya important. Pero most of the time, yung mga kabataan, yun yung ginagawa nila or mas malaking ini-invest nila yung time nila. Pero ang pinaka-importante po pala is yung not urgent but important. That is the time that that our heart and all of the aspects like characteristics pwedeng mag-grow if mag-invest tayo sa not urgent but important. So just like me, when I went to GNC, actually going to GNC, going to volunteering life is not actually urgent, but it's also important. So habang nag-i-invest po tayo sa mga ganung bagay, yun yung time na pwede nating hindi na mag-invest sa urgent at saka important. So for example, yung paglalagay ng magandang foundation sa isang bahay, hindi na tayo pwedeng mag-invest. For example, biglang nag-earthquake, biglang nasira yung kung ano-ano sa bahay ninyo. So kailangan nating i-fix ulit. Kaya yun po yung urgent at saka important, tama po. Pero kung nag-invest po tayo sa hindi naman urgent tapos important, for example, yung foundation ng bahay natin, then that is the time na kahit dumating man yung bagyo, kahit dumating man yung earthquake, hindi na po tayo mag-i-invest sa isang important at saka urgent. There are a lot of youths nowadays. Nag-i-invest sila sa urgent and important at saka not important at saka not urgent. So I am parang isang tip ko sa mga youths nowadays, let us invest on the things that it's not actually urgent, but it's important for your growth. It is important for your future, and then let us invest on our own foundation, not on the things na nakikita natin ngayon. Parang ganun. So let us, especially we should invest for our mindset growth, for our heart's growth. So that when the time na dumating yung dilubyo sa buhay natin, or yung time na ayaw nating mangyari sa buhay natin, kung nag-invest tayo ng puso na malakas, kung nag-invest tayo ng puso na pwedeng overcome lahat ng mga bagay-bagay na parang mukhang imposible sa atin, yun yung time na kung dumating man yung bagay na yun, malakas tayo, resilient pa rin tayo, wherein nakatayo pa rin tayo. Thank you very much po, Ma'am Marjorie, for that very great advice sa ating mga kabataan. So, itulad po ng sinabi ni Ma'am Marjorie, let us invest on things that are not urgent yet important. Kasi sa pamagitan ng pag-invest sa ganitong mga bagay, yung foundation natin is built properly. So, hindi natin kailangang madaliin yung mga bagay. Hindi natin kailangang isipin na kailangang like we need to invest immediately sa mga bagay na hindi pa naman ganun ka importante. But just like what she mentioned, when she became a volunteer sa Japan and sa South Korea, through this kind of investment for herself, hindi siya urgent, pero napaka-importante niya to build the foundation of a person, to build the right mindset for the person. So sa ating mga kabataan, we need to invest first on our foundation and the right mindset, because through this kind of investment, then our future will be stable. So kahit dumating man yung mga dilubyo, katulad ng sabi niya, hindi tayo basta-basta matutumba. We will be resilient and overcoming those difficulties in our lives. So maraming salamat po, Ma'am Marjorie, for sharing your time with us. And yes, thank you so much po. Thank you very much po. And I believe na yung mga tagapakinig natin, sobrang dami na naman nilang natutunan this time. So yeah, thank you so much to our guest. Thank you so much to all our listeners. Maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik dito sa programa kung saan mga kabataan ng bida. Ito ang Kaya Mo, Kaya Ko Rin.